3:00 ng madaling araw noong March 18, 2021, araw ng Huwebes, 4 na kalalakihan ang nasawi sa sinasabing anti-criminality campaign o oplansita ng PNP Highway Patrol Group. Dito sa masukal na rampa at sa area ng madalang na lamppost ng Barangay Kalulut Bypass Road, bumagsak ang sinasabing notorious na grupo sa ikinasang checkpoint ng PNP HPG. Sa nakuhang police spot report ng CLTV News Team sa Regional Highway Patrol Unit 3 na pirmado ni Police Lieutenant Andrew Aguirre, lumalabas hindi tumigil sa checkpoint ang sinasakyang kotse na Mitsubishi Mirage na sinasabing hot car o kinarnap na sasakyan. Mula sa original na plaka nito na CAQ 3612 ay pinalitan daw ng plaka na UQG 517. Inilalahad din sa report na kasabay ng pag-iwas sa PNP checkpoint ay nagpaputok anya ng baril sa mga operatiba ng PNP ang mga nasawi. Pinamumunuan ang tropa ng PNP ni na Police Major Joel Marañon, Police Captain Marlon Anacleto Agno. Binabanggit din sa report na may mga narecover umanong handgun na ginamit sa pakikipagpalit-putukan ng mga nakaengkwentro ng pulis. Ang hot car o gamit na sasakyan ng 4 na kalalakihan ay pagmamayari naman di umano ni Maria Lani Villanueva na taga San Francisco, Bulacan, na Oktubre pa ng nakalipas na taon, napaulat itong nawawala. Hindi naman kasama sa spot report ng pulis na nakuha ng news team kung may mga naiwang identification card o pagkakakilanlan ng 4 na nasawing kalalakihan. At dahil sa tumanggi na magbigay ng pahayag si Police Lieutenant Colonel Andrew Aguirre ng PNP HPG Region 3 sa CLTV News, sinikap namin na sundan ang mga labi ng 4 na kalalakihan. Dito natuklasan ng CLTV News Team na 2 sa 4 na nasawi ay kinilala ng mga naulilang pamilya, buhat naman sa nakuhang ilang identification card o ID ng mga ito. Isa na dito ay si Jonifer Duran na di umano'y vendor sa Muñoz Market sa Quezon City na mismong ang kinakasama nito ay hindi makapaniwala sa report ng pulis. Asawa ko wala pong napasukan pong ganyan eh. Sana maging fair naman po sila sa mga investigasyon po nila. Ang ina naman ng 21 anyos na si Ryan Pajanustan na si Aling Grace, inamin sa news team na kakalaya lamang ng kanyang anak na sangkot umano sa kasong robbery snatching. Sa pagkakakilanlan po ng inyong anak, lalo na napakahalaga ho ngayon na masiyasat ho kung ito ho ba'y may criminal record, saan ho na-involve ho ito? Meron po siyang robbery snatching, sir, kalalaya lang yan ng December 5. Mahirin pa po yan ng April 24 sa Caloocan. So yun lang ho ang alam yung kaso ng anak po ninyo? Opo, at saka yung BP6 po yung ipinatusan niya sa Caloocan. Kapwa nagtataka ang 2 pamilya ng mga nasawi kung bakit napadpad sa Pampanga ang kanilang kaanak. Dahil nitong Martes, March 16 pa umano nawawala ang mga yon. Ang sabi lang po Meron ng po ba kayong kaanak po dito sa Pampanga? Wala po. Wala po. Ang paalam lang po niya sa akin, pupunta po silang birthday yan sa Bulacan, pero hindi po dito. Nagawa rin anya ni Ryan na ipabatid sa kapatid na hanapin ang isang alias Nonoy Caballo sakaling magkaaberya sa lakad. Tapos yun nga po yung huling chat na sa kapatid niya na, in case ako ano daw pong mangyari sa kanila, lalo sa kanya, walang ibang aanoin kundi si Nonoy Caballo po. Sinasabi ho ninyong inosente itong inyong anak. Ano ho yung nakikita ho ninyong makapaglilinaw pa ng kaso? Wala pong inosente po siya o ano, kasama po siya dyan. Basta wala po talagang ideya sa anong yan. Basta alam ko lang po aalis sila. Kinilala lamang sa alias na Momoy at alias Chris Tangkad ang 2 kasamahan ni Pajanustan at Duran. Habang sa panig ng Commission on Human Rights o CHR Region 3, nakahanda umanong asistehan nila ang 2 pamilya ng nasawi sa sinasabing police encounter sa kahilingan na ipa-autopsy ang mga bangkay. Nag-usap kami ng pamilya at sinabi ko nga sa kanila na magluksa muna sila at pag-usapan na lang sa kana kung ano yung magiging disposition ng pamilya nila. Wala pa tayong masasabi tungkol sa investigasyon kung ano ito, kung ano, nag-uumpisa pa lang po naman ang investigasyon natin.
Nananatiling bukas ang CLTV News sa panig ng PNP Highway Patrol Group ng Region 3. Paulo G. Santos, CLTV News.